sorry. Diyan ka ng konti. Good drop ball. Good drop din. Good drop. Ano yung balik mo? Oo, okay. Nadas ko na blobo ka. Uy, bakit basa? Ay, chica. Naabot ang langit, guys. Ilalagay niya pa yan. Ilalagay niya pa yan. Diba? Bakit? Sorry ko. Kasi talaga eh. Hindi na pala talaga. Hindi ka perfect tayo. Hindi ka perfect tayo. Parang may pati. Hindi pala yung amoy. Malahati ba? Malahati. Schedule na ngayon. Sa Pruwan. Sa rin mo talaga.
siya papala din ako. Hindi ko papala, alam mo. May pinina putik, after bumalik ko, nung oras ka lang. Ano oras kayo na dito? Mga 2:30. First game ko, pinag-sequence ba naman ako? Ano sa gusto mo? So, sa mga bata. Yung bata yun, batak mo.